Hi friends! So welcome back to my channel, Team Paganda Channel. I'm Getch Vlogs, so welcome back. And kung bago ka pa lang pala sa ating channel, huwag na huwag mo kalimutan mag-like, subscribe, and turn on mo na din yung notification bell para palagi kang updated sa ating mga bagong videos. So for today's video, pupunta tayo sa Strands, Manila. Tayo ay magpapa-embroidery ulit. Kasi tingnan nyo yung aking kilay. 3 years ago, nagpa-embroidery din ako. Pero, tingnan nyo, nag-fade na talaga siya. And sa Strands, Manila, nakita ko talaga yung mga gawa nila before, gawa ng owner. And talagang ang perfecto na ng mga friends ko, nagpagawa na din sa kanya. Ang perfecto talaga. So, wala akong doubt dito sa Strands, Manila. And, samahan nyo ko, tunghayan. Samahan nyo ko mag-transform ulit ng kilay. Tingnan nyo, dito meron pang ink, dito wala. So, hindi na talaga siya pantay. And kung mapapansin nyo, sobrang sabog din ang aking kilay. So, kailangan na talaga niya ng makeover. Huwag tayong tumigil hanggat sa hindi tayo gumaganda kasi Team Paganda Channel nga tayo. So, yun lang mga friends. Samahan nyo ko sa Strands, Manila. Friends, nandito na ako sa Strands, Manila, and ito yung kanilang clinic. So, papakita ko sa inyo mamaya yung buo. Eh, napakaganda talaga niya. Pagpasok ko dito, parang nakaka-relax siya, and ang sarap ng pakiramdam. So, first step natin, mag-fill out ako ng form. Dun sa form na yon, nakalagay doon yung procedure, kung ano yung mga mararamdaman ko, i-expect ko habang ginagawa ito or after itong gawin. So, yun lang, friends. And after that, mag-a-anesthesia na tayo. So, babalikan ko kayo. Second step na tayo, lalagyan na tayo ng anesthesia para kahit manhid na tayo talaga sa totoong buhay and hindi natin maramdaman ng sakit. Mga gano'n ito katagal? 20 minutes. Ayun, 20 minutes daw to. Ano ba siya? Semi-permanent? Semi-permanent na po. Oo, Maglalast siya ng 1 to 2 days. Depende sa skin type. Ang skin type po ay combination. So, ito na friends. Yan, nilagyan na siya na. So, after 20 minutes, mag-start na tayo talaga. After 20 minutes, tatanggalin na yung anesthesia and ayan, mag-start na tayo. Nantiis ganda. Harap yung sabog ng kilay ko, no? Wow, tinan nyo, drawing pa lang siya pero ampak na. Ganda. Kasi ito talaga yung problema ko eh. Gusto kong mapantay siya dito and sa drawing pantay na talaga siya. Oh, pak na pa. So ito na, mag-start na tayo. Ang combination ito, dito sa taas, microblading siya. So pagdating dito, yung sa patuloy sa ganyan, bali, microshading na siya. Ano pong tawag doon ulit? Combo brows. So yun. Start! Excited na ako. Kasi ito pa lang natutuwa na ako eh. Drawing pa lang yan, nakakatuwa na.
Friends, so after 2 hours, tingnan nyo yung aking kilay, pantay na talaga siya and pack na. So ito yung ating first session. After mga 28 days or 6 weeks pa, 6 weeks, 4 to 6 weeks, babalik ulit ako. Pero tingnan nyo ito, kahit yung first session pa lang, pack na siya. Hey friends, so ito na nga, nagka-uwi ko lang sa bahay. And ito na yung kanya naging finished product ng first session. Bali, dalawa kasing session yun. So, after 4 to 6 weeks, kailangan ko ulit bumalik doon para, kasi magpa-fade pa daw to after 1 week. So, magpa-fade pa siya. And yung second session, kung ano yung mga nawala na ink or whatever, kung anong gusto kong ipaayos pa, doon nila aayusin ulit. So, 4 to 6 weeks yun. And ito, bali, 24 hours, kailangan hindi siya mabasa. So, tomorrow na ako pwede maghilamos, maligo, or basta kailangan hindi siya pwede mapawisan. And, sa package nila, kasama na itong kit na to. So, may instructions dito, yung mga do's and don'ts, mga do not use skincare with active ingredients for 2 weeks, and dyan, nandito, kailangan natin yan basahin. And, in-explain din naman sa akin lahat kanina. Cotton buds, and meron siyang freeness pulley, and meron din ito, tawag dito, vitamin A plus vitamin D ointment. Gagamitin to before maligo, mag-a-apply niyan. After maligo, mag-a-apply ulit para kumbaga hindi siya talaga matanggal. Mag-stick pa din yung mga ink dyan, and basta parang hindi siya mag-fade, parang ganun yung pagkakaintindi ko. So, gagamitin mo to for 7 days. Ayan, konti-konti lang kailangan yan. So, ingatan natin yan 4 to 6 weeks. And, alam niyo ba, meron siyang sakit, merong konting sakit, pero tolerable. Bali itong ginawa sa akin ay combo brow yung tawag doon. Combo brows. Kasi yan dito, merong microblading, tapos microshading yung iba. So, yung microblading, alam ko na yun. Kapag pagana na ako 3 years ago, and yung microshading naman, parang kinukulay, parang color. Ang mafe-feel mo sa kanya, alam mo yung ball pen na kino-color sa'yo, parang gano'n. Hindi naman siya gano'n talaga masakit. Or depende din sa tolerance ng mga tao. Kasi meron talagang konting sobrang nasasaktan na sila. Pero, ito for sure naman, tolerable. May, syempre, is ganda tayo. Hindi naman siya talagang, kasi yung, nung microblading lahat, yung dito sa part na to, yung sa part na yan, medyo talagang umaaray na ako dyan. Pero ngayon, dahil microshading nga siya, so wala masyadong aray lang. Medyo dito lang siya sa taas. And kayang-kaya naman natin tiisin. Yung artist nila doon, ang gaan-gaan lang ng kamay niya. And ayun, tatanungin ka niya kung masakit ba. Pag medyo nakakaramdam ka ng konting sakit, nalagay niya ulit ng anesthesia. So, ganun sila kaalaga talaga sa mga clients sila. And ang babait ng mga artist doon, yung owner. So, yung located sila sa Marikina. And, ayun lang, contact numbers dyan. Kung interested kayo, nandyan lang yan sa baba. So, ito yung picture ko nung kanina before akong kilayan, and ito na yung after. Tapos, i-update ko pa kayo after 4 to 6 weeks kung ano yung mangyayari. And dun yun sa second session. May good news ako sa inyo. Pili kami na 2 model na gagawan din ng kilay. Gusto mo magkaroon ng pack na ganitong kilay. Ayan, nasa baba yung mechanics, and sa Facebook page ko din, yung Getch Vlogs, nandun din yung mechanics, and dun ko lahat sasabihin, and dun din namin i-announce yung mga winners. So, kung nakatulong sa iyo to, or nagustuhan mo tong video na natin for today, ay wag mo kalimutan i-like, and mag-subscribe ka na din. So, ayun, see you on my next vlog. Thank you sa inyo, and lagi niyang tatandaan, keep safe everyone, God loves you, and God loves me.